ba ang kite sa babaw sang balay? Sige, ano answer? Number 7. The boy is resting on a chair. O, nagapahuway pa daw ang laki sa bangko? Sige. Ano answer? Next. Number 8. The doll is in the box. Para ba na susunod sa box ang doll? Yan ang doll. Para sa susunod sa box, wala. Sige, ano answer? Next, number 9. The boy is playing a kite. Lucky ba daw naghahampang sang kite? Sige, answer. Okay, next. The tree has one fruit. May bunga ba ang tree? Sige, ano answer? Let's proceed to the next one. Kaya po, tanaw-tanaw ang picture kung ano ginabuhat sa isang babae. Sige daw, describe daw ang picture. Pamudod ka, mga pato, mga manok, Tapos, saan ang ginakayon niya? Ano pa? Tapos, sige, nasa ta, number 1. May isa na, Sige, nasa ta. Father is fixing the fence. Ang fence kay kudal. So, nagapangpanday ba ang tatay sa kudal? Ano daw? Ano yung answer? That is? Sige. Sige, next. Number 2. Mother is eating. Nagkakaon ba si mother? Sige, ano answer? Nagkakaon ba? Tanong picture. Nagkakaon ba si mother? Wala. Next, number 3. Mother is feeding the chickens. O, nagpamubod ba siya sa manok? Sige. Next. Father is holding a hammer. O, nagabitbit pa siya sa martilyo? Tarong si father. Sige. Okay, number 5. The carabao is under the tree. Para pala sa dalom sa kahoy ang carabao. Sige. Sige, number 6. Mother is dancing. Nagasaot pa si mother? Sige, answer. Number 7. The chickens are flying. Nagalupad ba ang manok? Sige, ano answer? Good. Mother is inside the house. Para ba sa balay si mother? Sige, answer. Number 9. The ducks are inside the ball. Okay, next. Fixes leaking roofs. Nagkakayo ba siya sa ato? Next. Fixes leaking
Bills. Sige, Indira, ano ginabuhat sa tao naga? Sige, that is fixes leaking faucets. Sige, number 9. Sige, ano kayo ginabuhat sini? Ginabot din na ang gulay. Sige, ano kayo ginabuhat niya sina? Sells flour. Nagapamalagyan ba siya sa bula? Next, sells books. O, nagabalagyan pa siya sa libro. Next, sells vegetables. Ano nga pamalagyan pa siya sa gulay. Ang ano ginabuhat sa picture naga? Sige, sells vegetables. Sige, next, number 10. Ano kaya ginabuhat si Dean? Kaya na siya. O, sige lang, ano din kaya niya siya? Hindi mo ma-distinguish. Sige, basahan tayo na yun. Works in a bank. O, harap ba daw siya sa bangko? Sige, next. Works in a store. Or nagapaninda ba siya? Sige, next. Works at home. O, harap ba siya sa balay? O, di na ginatrabaho ng babae sa may. So, that is works in a bank. Sige, number 12 na niyo ba? 3, 6, 9. Then, next. This one. Ano kayo na ginabuhat sa picture? Pamulan. Kapamulad. Ano tarong? Pamulan. Okay, pamulan. Next. Nalabasahon tanay kong diindiri. Pick some leaves. Okay, panguha ba sa dahon? Next. Cut the plants. O, ginautod ba nila ang bulak? Next, water the plants. Nagapamunyag ba sila? Ano ginabuhat sa picture? That is water the plants. Sige, very good. Next, dirita. Sana mo taro ang picture kung ginabuhat nila. Tapos karon mo tangan nasang star kung ara ilang ginabuhat diri, kung X kung wala ilang ginabuhat diri. Sige, tanawa lang ano yung picture. Hindi ano pa? Pangaway? Tanawa taro? Ano pa git? Tapos? Ano pa? Ano pa nga makita mo sa picture? Mimi. Ano pa? Ano sa baba? Ano kaya nakita mo sa baba? Ano? Malupad ang baboy? Tanong nga, ano? Tanong ang picture. Ano pa, Gil? Ano pa makita mo aside sa mga angkisiling mo? Ano pa ara sa picture? Ano pa? Sige, ano ang ulap sa English? Okay, next. Mutangan to sang star kung ang ginasiling diri sa sentence kay makita mo diri. Kung wala gani na ginabuhat utang sa X. Sige, basa ta. The kites is flying below the clouds. Darawa tayo ang picture kung ang kite ba daw nagalupad sa dalom sa clouds. Nagalupad sa dalom sa clouds, wala. Di pa kuliti. Tanaw tayo ang picture sa dalom sa clouds, nagalupad ang kite. O ano yung butang star or X? Sige. Very good. Number 2. The kitten is playing under the tree. Nagahampang ba daw ang kuring sa dalom sa kahoy? O ano ibutang ko yung tama? Sige, put star. Sige, number 3. The birds are on the tree. O nagapugad ba? Ay, ano ba ang bird?
Nagapatong basta sa kahoy, wala. Sige, answer. Sige, X. Put X. Next. The kite is flying. Nakita na. Flying above the tree. Nagalupad ba doon ang kite sa babaw sa kahoy? Sige, answer. Okay, number 5. The girl is under the tree. Maara ba daw sa dalong ng kahoy ang babae? Tanawa-taraw ang picture, din ang babae. Sige, ano ibutang answer? Okay, very good. Next, the kite